Samantala mga idol, higit 600 indigent Dagupeño sumailalim sa 4-piece registration tunghayan sa ulat ni Idol Aison Moyano. Nasa higit na 600 na indigent Dagupeños ang sumailalim sa pagpaparehistro sa huling araw ng registration para sa programang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4-piece sa Dagupan City kahapon Hulyo 10, 2026. Isinagawa ang pagpaparehistro sa tulong ng tanggapan ng Department of Social Welfare and Development or DSWD Field Office 1. Bukod pa rito, hinikayat rin ang mga ito na magparehistro sa ilalim ng Yakap at Gamot Program mula sa Department of Health or DOH. Dito ay makikinabang ang mga rehistrado sa mga libreng gamot at iba pang serbisyong pangkalusugang hatid. Samantala, isa rin na hinikayat ay ang pagkikipagbahagi sa pagsusulong ng pagpapalakas sa literacy rate ng mga kabataan, lalo at isa ito sa kinaharap ng suliranin ngayong sektor ng edukasyon sa bansa na kinakailangang tugunan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Aison Moyano, Tata IFM. IFM News. IFM News. IFM.